Hello po, welcome muli sa ating channel. Matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload ng video. At ngayon ay mangangalkal lang tayo ng ating motor. So yung mga nababasa natin sa mga Facebook group, yung kanilang mga suggestion, yung mga dapat check-in. Gagawin natin ngayon yan, magche-check tayo at uunahin natin tong coolant. So bakit nga ba kaunti yung coolant kahit na bago yung unit natin? So nung nagpunta ako sa dealer, tinanong ko kung bakit kaunti yung coolant, napanganga lang sila, walang naisagot. Pati yung tinanong ko yung brand ng coolant, wala silang maisagot. So nagdepende na lang ako sa napanood ko kay Moto Arch o Arc. So yun, sabi niya normal lang yung matuyuan yung coolant kapag bago kasi dahil sa shipping galing sa ibang bansa. So, siyempre, iba-iba yung maiisip natin dyan, iba-iba yung sagot natin. So, paki-comment na lang kung ano ang inyong sa tingin. At sana may makasagot din kung pwede ba yung ihalo natin yung kahit anong coolant. Kunyari, magkakulay, parehong green, pero ibang brand. At dumayo na tayo rito sa pangalawang dapat natin check-in, yung bolts ng ating disc brake. So meron sa Facebook, alam ko hindi lang isa yun, ang nangyari sa kanila, maluwag yung bolts ng kanilang disc brake. So nung bumiyahe sila, ang ending syempre nagka-problema, kumayod-kayod at nasira. Naayos naman din daw yun, di ko lang sure kung paano ginawa. So kanilang suggestion ay i-check natin, importante yun, yung bolts. So 5 yan, ang sizes niyan ay 6mm. So dun sa tinuro ko, dun ko lang siya pwedeng sungkitin. At alanganin yung pwesto. Kaya sumaside kapag 6mm. So ang ginamit ko rito ay 5.5 para ma-check yung 5 Allen bolts. So okay naman. Mubra naman yung 5.5 kasi nakatagilid nga siya. Kaya talaga masikip. So, ang purpose ko lang naman ay ma-check at ma-secure ko na hindi maluwag ang ating Allen bolts. Anyway, checking ko pa rin naman yan. Kapag may time, hindi ko pa naman ito ibabiyahe. Kaya, ang purpose lang naman ay para ma-demo ko yung mga dapat check-in. So, gaya niyan, yung hex bolts, at syempre, meron din malaking Allen bolt na kakailanganin natin ng yan, size 8mm. So, dalawa yan. Yan nasa taas at meron na nasa ibaba. Isang susunod natin na i-check ay ang hex bolt na size 12. So, gagamitan ko siya ng wire wrench. Ang wire wrench ko ay size 8, 10 at saka 12. So dito ay gagamit tayo ng ratchet at ang size ng kanyang socket ay 14mm. Yan, nasa gilid siya yung chine-check natin. At syempre, checkin din natin yung sa harapan, ang bolts at saka yung axle ay size 17mm. Tapos yung mga bolts na dyan ay size 12. At dito ay hindi maabot nung aking wire wrench kasi nakaharang yan reflector. So gumamit ako ng adjustable wrench. Size 12 din naman yan. So lahat na rin ang aking pwedeng i-check. Ayan. So huwag nyo lang kakalimutan. Hand tight lang, huwag masyadong maigpit. So sagad na rin siguro yung sikip niyan kaya wala naman din ako naramdaman na movement. Ayan, size 8 yan, yung maliliit na yan. Yung nag-hold ng brace nung cable o yung clip ng cable. Ayan, at ito naman ay bubuksan natin yung air box o yung air filter. Titignan natin kasi sa mga grupo ng Facebook, madumi na kagad yung kanilang mga
air filter. So yun, bubuksan na natin. At kagaya ng iba, marumi na rin siya. Konti lang naman, hindi grabe, pero meron ng bakas ng parang itim-itim. So syempre ikukumpara natin siya kay Honda Click na araw-araw kong ginagamit. Hanggang ngayon yung pa rin yung filter niya at medyo malinis-linis pa rin. So hindi yan sa location. So bakit marami kagad tong kay Husky? Hindi ko alam. At eto, isusunod na natin yung CVT cover. Sisilipin lang natin yung loob. So base dun sa mga nakikita ko sa mga Facebook group, meron parang puti o nag-uumido kasi pumapasok yung tubig sa ilalim. So para siyang kalawang pero hindi kalawang. Para siyang amag. So umido siya. Kaya titingnan natin kung normal ba o nangyayari sa karamihan ng Husky, hindi man sa lahat. So tingnan natin. At ito, bubuksan na natin. Ayan. So, yung parang pulbos yung nasa ilalim. Konti pa lang naman siya. Yung iba kasi grabe, ang dami na eh. So, yan, nag-uumido. So, hindi ko alam kung anong klaseng metal to eh. So, instead na kalawang na sa bakal yun eh. So, eto, hindi ko alam kung aluminum. So, ayan, parang pulbos. Parang tawas yung texture niya eh. Medyo maganit kapag sinalat nyo. So, pupunasan ko lang naman yan kasi hindi naman siya talaga kalawang. At checkin ko na lang uli kung meron mang makakapag-suggest kung anong dapat gawin dyan o kung anong dapat panlinis. Sige, feel free to comment down below. So, salamat sa mga may laman yung comments at saka matitinong comments dyan. So, yung mga negatibo, huwag na lang natin pasin. At saka tinatanggal ko na kasi wala naman silang lugar dito sa ating komunidad, dito sa ating channel. So, ayun, mabalik tayo. At eto, yung cover. So, ayun siya, yung puti na yan. At ayan, makikita nyo yung butas dun pumapasok yung tubig. So, nag-stay syempre yung tubig na pumapasok. At hindi naman siya umabot sa taas. Diyan lang siya sa lugar na yan. So, pupunasan na lang natin siya. Sa ngayon, hindi naman natin siya magagawa ng pangharang o harangan. Kasi kaya nga yan may butas, may purpose yan. So, para pumasok yung hangin. Yun na lang, magtsatsaga na lang tayong maglinis. So, kung meron nakakaalam, again, comment down below. Salamat po sa mga inyong comments. At dito, checkin naman natin yung mga nasa engine. Hindi naman particular buo yung loob ng engine, pero yung nasa paligid niya. So, tatanggalin natin tong U-box ulit. Kasi meron na tayong video na tinanggal natin to. Madali lang naman din yan, na-explain ko na rin. So, may dalawang screws, tapos may 4 na bolts. So, 10, size 10. So, dalawa dito, tapos dalawa rin sa may bandang harapan. Yan, dito. Dalawa rin yan eh. At tapos, meron mga push pins. So, madali lang din yun. Tusukan nyo na lang ng Phillips screwdriver yung push pins sa gitna. So, may bilog yun eh. Tapos babaw nyo yung nyo sungkitin. At yan. Dito natanggal na natin yung screws and bolts, pati yung push pins. So ayan, ipatong muna natin sa tukon. So maselan na ko eh, no? So ayan, maraming alikabok tsaka yung mga talsik ng putek dyan sa may ating unit arm o unit swing arm. Ayan. So, yung mga bolts lang naman din, checkin natin isa-isa syempre kung maluwag. Pati yung mga clamp o yung mga clips. So, lahat.
Ayan, check-in uli natin. Spotan natin yung kinakalawang na yan. So mamaya alamin natin kung bakit at saka saan dumadaan yung tubig. So susubukan natin mag-simulate ng ulan. Ayan. So maraming mga tayong check-in dito. So tiyagaan, mahabang pasensya rin. Wala tayong magagawa. Kailangan natin din gawin to para makaiwas tayo sa aberya o disgrasya. So sana hindi pa rin tayo nakasiguro ako kung lahat yan ay na-check ko. At least, di ba, meron na tayong peace of mind na simulan na natin. Hindi sa susunod yung mga hindi pa natin na saka na lang natin gawin. Ayun, bali hindi ko na sinama o pinakita kung paano ko chinek lahat, bawat bolts, screw, may mga clips. So, basic lang naman yan, kayang-kaya na nating gawin lahat yan. At dito ay gusto ko nang malaman kung paano nga ba pumapasok yung tubig at naiipon dyan sa may ating chassis, ayun, sa corner, kaya kinakalawang. So, ayan, nagkakaroon na ako ng idea unti-unti. At gusto ko sana siyang testingin. I-simulate ang ulan o kaya pag bike wash. At dahil mabot kayo rito, nagtiyaga kayong manood, hindi ko alam kung dapat ko ipakita to pero makikita nyo na rin. So ayan, isa-simulate natin ang ulan o ang pagbabike wash. So titignan natin kung ganong kalakas ang pumapasok na tubig sa ating chassis o sa ating fairings. So ayan siya. Talagang malakas. O kaya naman siya talaga kinakalawang ayan. Paano ba naman yan? Okay lang yan kasi bukas makalawa o mamaya lang. Meron na tayong kasagutan dyan. Kayo rin ang makakatulong, isa sa inyo, may mabuting kalooban at saka may kabuluhan yung mga komento at makakapagbigay ng mga tips and tricks. So, ayun. Pero sa kabilang banda, meron na naman magagalit dito. Malaman, meron yan, magagalit sa akin. At in-expose ko tong katotohanan. Kasi meron mga nagagalit pasensya o hindi. Wala akong pakialam sa inyo, sasabihin ko talaga ang katotohanan. Hindi pala ako dapat humingi ng pasensya sa inyo. Dahil wala naman kayong puwang dito sa aming komunidad, dito sa channel namin. So, manood na lang kayo. Kung hindi kayo marunong rumispeto, irirespeto namin kayo. Wala kayo yun Kami na lang magbibigay. At pati yung pag-intindi, hindi kayo marunong umintindi, wala rin kayo nun, kami na lang ang iintindi. Bakit ko kayo pinapatulan? Mapagpatul ako So magpapansin kayo sa akin, papansinin ko kayo. Ganun lang naman yun Pero kung nanonood lang kayo ng tahimik, hindi ko naman malalaman yun So bakit pa kayo nagpapapansin? Gusto nyo magbida-bida. Wala naman kayo na itutulong kung hindi magpasama. So ayun, wala naman ako ibang gagawin kundi tanggalin lang kayo. Wala po kayong puwang dito sa channel. So ayun, balik na tayo sa topic. Sa mga matitinong manonood, rest assured, bukas makalawa o maaaring mamaya lang meron na tayong solusyon. So wait lang tayo. At ito, silipin na natin yung butas. So dito sa grab bar Allen wrench ang gamit natin. Pantanggal dyan sa Allen bolts na size 6mm. So yan po. Medyo mahaba lang yan pero madali lang din. Ayan siya. So di ba? Wait, tabi ko muna to. At ayan. Taran! Ang laki ng butas niya. So dyan pumapasok yung tubig. Yan. Dito sa likod, dito somehow hindi siya hindi siya pumapasok. Okay lang 'yan. At least isa lang yung talagang tututukan natin, doon tayo magfo-focus. So ayan, siguro bukas na bukas meron tayong mahagilap na kasagutan, makakaisip tayo kahit wala tayong isip.
Ayan. So, tulungan tayo guys at tayo na lang ang umintindi doon sa mga hindi nakakaintindi at tayo na lang ang magbigay ng respeto sa mga hindi rumirespeto. So, ayan na po. Hanggang dito na lang po muna tayo. Hanggang sa muli. Ingat tayo palagi. Bye. Yeah.